Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng DIY test light. So ito ang mga kailangan natin guys. Alligator clip, yung maliit lang. Panel bulb. Yung ganito guys. Electrical tape. At isang bakal na matulis. Yung lulo. At saka gunting. Pangputo lang electrical tape. Sundan nyo lang ako hanggang sa dulo guys. Para matutunan nyo kung paano ko ginawa yung DIY test light.
Yan guys, tapos na natin ginawang DIY test light. So explain ko lang guys ha. Itong isang wire ng panel board, idikit nyo lang dito sa bakal dito. Tapos lagyan nyo ng electrical tape. Ito yung, kahit magkabaliktad yung dalawang wire, kahit saan dito, yung isang, yung pula yung isa, pula at saka white, okay lang, walang problema. Basta yung isa nakadikit dito sa bakal na matulis. Tapos malagyan ng lagyan ng electrical tape. Higpitan nyo ng mabuti yung hindi lumaylay yung bulb para maganda siya tignan. Tapos itong puti na wire, kung napansin niyo, maiksi lang ito, dinugtungan ko ng itim na wire na mahaba. Para, ang purpose nito guys, para kung meron tayong i-test na mga electrical parts na medyo malayo doon sa kabila, aabot pa rin kasi mahaba yung isa. Bali ito yung negative. So katapos kung dinugtungan ng wire na itim, dito sa dulo ninyo ilagay yung alligator clip. Gayahin nyo lang yung kung paano ko ginawa kanina yung paglagay ko ng alligator clip. Bago nyo ilagay, ipasok nyo muna itong, tanggalin nyo muna itong rubber, ipasok nyo muna sa wire para pag nadugtong nyo na sa alligator clip, ipapasok nyo ulit dito sa kanyang handle para hindi kayo mahirapan. So yun guys, ano lang guys, napakadali lang gumawa ng DIY test light. Napaka-importante itong DIY test light sa lalo na kapag meron kang motor, kasi hindi natin alam, may mga time na bigla lang nawala yung mga ilaw sa signal light, sa brake light, sa headlight. Magagamit nyo talaga itong test light guys. Kung hindi pa ninyo alam kung paano gamitin itong test light guys, ganito lang. Itong clip, i-clip nyo sa body ground doon sa metal parts ng inyong motor, at itong bakal idikit nyo doon sa wire na kailangan yung itest. Kapag umiilaw yung bulb, it means may kuryenteng dumadaloy. Kapag hindi umiilaw, meaning naputol. So yun guys, ganun lang ang
gamit nitong test light. Sana may natutunan kayo sa video na to at huwag niyo kalimutang mag-subscribe, comment, like, and share kung nagustuhan niyo yung video. Pakit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Bye guys, thanks for watching. See you in the next video.